At yan naman matutunghayan natin sa game number 2 kung paano nga ba magpapatuloy ang ating Clash of Titans. Hindi na malalaro ang Fredrin at Baxia. Mukhang pinipilit ni Coach Snap na magkaroon ng assassin matchup ang dalawa. Pare, sabi ni Carl, tama na yung macro, tara, pagalingan tayo. Pagalingan na lang, men. Alam mo, isa pa sa mga naalala ko lang, parang walang nag-pick nor nagban ng Marcel in that first game. MMR na. You know, weirdly enough, kasi yun yung isa sa mga nababanggit nyo na pinakamalalakas na mga heroes in the game, and then all of a sudden, wala siya in the Clash of the Titans. That's true. Feel ko kasi, si JP tsaka si Owen, sila yung mga classic roamers talaga. Kung ano yung meta, kung ano yung top roamers, yun yung lalaroin nila eh. Mga vintage, Oo, no? mga vintage roamers eh. Kumbaga parang yung Marcel, mga Wembanyaman na yan eh. Yung mga Hilda, yan yung mga Shaquille. Mga Olay Jawon, gano'n. Laro ang pumapost eh. OG kasi sila eh. Ayun, di ba? Ayan na, mga Sabi sa inyo, kapatid. vintage roamer, yung top 1, top 2 sa... Kanina, di ba nakita natin? Hilda tsaka Khalid. So, feeling ko, this time around, baka hindi maiba. But it's still Valentina, they go for the Zushin. Uy medyo, correct me if I'm wrong, midnight, para bang ang hirap mag-Zushin kapag nagkaroon ng assassin matchup dito? Eh, hindi ba parang ayaw nga ng Zushin yung mga likes of the Hayabusa o mga Joy? Pero kasi ang hirap din mag-gano eh. Ang hirap din i-insert eh. Nung mga ganong klaseng jungler ngayon. Kasi nga, super aggressive ng mga roamers in this meta. Like you have the Hilda, well, hawak na ng Team Falcons yung Khalid. So I think they're confident to pick up the Zushin. It's also blocking it away from the hands of Sanji. Pero yung nakuha lang nila yung better mid matchup with Eve. Pero essentially, limited din yung jungle hero pool dito ni Carl kasi yung Suyo ay medyo nakakailang din laruin in front of the Zushin. At mukhang no choice carry na ata ito, no? At this point, looking at the state of the gold lane meta, pare. Oh. Kapag may cloud yung kalaban mo, best case scenario ay may carry kang hawak. Pero hopefully we see something new. But obviously ang expectation natin dito ay carry. 2023 meta to eh. 2020 brings back memories eh. Pre, 2023, umay na tayo. Pero wow! They're gonna go for the Harif instead. Thank you so much, Super Marco. May balak na iba ang Team Falcons. Parang, I mean, nababad na kasi sa utak natin yung Claude carry every single time, yun yung madalas eh. But again, Harith probably gives them a bit more flexibility para may room sila to move in towards that real-world manipulation and yung galaw nila with the glorious pathway. That's actually right. Kasi ang idea dito for Team Falcons is if you pick the carry, you have the scaling potential but you're locked in by the Eve and the Hylos with the glorious pathway, the real-world manipulation. With Harith, it's a much different story. Yes, you do have a late game problem kasi yung Hylos pwede kang harapan, papababain yung attack speed mo. You do have the burst against the Claude, pero fighting into a late game lineup ng Tlph is kind of dangerous, but there is a higher mid game tempo with this Harith compared to the carry. That's true. And building from the Khalid, talagang maganda ang balak dito ng Team Falcons. Early game pa lamang. For Team Liquid Philippines, however, mukhang magtatanggal sila ng mga XP lane options para dito kay Flap. At wala pang XP laners ang parehas sa kupunan. Mukhang liliit ang ating choices. I like the fact that they banned out the Phobias kasi ang awkward kapag pinik nila yung Phobias sa Red 4. And if you want to get the absolute last pick for Team Falcons, baka mawala yung Lapu potential and mabibigay mo yung kay Sanford. So this ban actually tells us na sobrang importante talaga nitong Red 4 decision ng Team Falcons kasi it's either they pick up the Lapu or they ban it and then reserve Flap the absolute last pick. And it turns out to be a very difficult draft from, or different draft from what we saw in game number 1. Kasi ngayon, ang halos nauubusan ng mga options are the junglers. Na kung kanina, heavy yung prioritization nila. We saw the Baxia on the first one, Fredrin on the other side. Fredrin is no longer open. So, posible na maging assassin naman. Panibagong version na naman to ng series na ito. Alam mo kung assassin ang magiging matchup dito and it ends up being an Akai pick on the side of Team Liquid. Matatawa na lang siguro kasi Akai is the last remaining viable tank jungle. And sa totoo lang, medyo nakakailang kasi mag-Harith kapag may Akai. Nangyari nung M7 to eh. Yung, naalala ko, kinakas ni Renmar yun eh. Kumaga, natanggal lahat ng utility jungler. And no one expected for DK to just pick the Akai. And he did. Sabi niya, wala akong pake. Eto na yun. Ipipick ko to kasi kailangan namin utility jungler. Now, with this Esmeralda ban from Team Falcons, do you still want to take the Lapu-Lapu on Flap for Red 4? They take the Lapu away from Sanford. And let's see kung ano magiging response dito ng Team Liquid Philippines. Are they gonna go for an assassin jungle? At anong ilalagay nila sa kamay ni Sanford? May glue ba tayo na makikita dito? Or is glue not an option when you're up against a Harith? I think you hire Yuzong.
I think you go comfort for Tlph. Haya is good against this lineup. Even though may problems sila with the Khalid, you have the Hylos to solve it for you. You just need the engage in the front line, yung mobile assassin na kaya mang-poke and also punish off-position heroes for Team Falcons. But the goal! Oh, wow! Harley locked in para dito kay Carl TZ at yung Yuso Eto na. It's been a while, my friend. It's been a while. Last time he picked this, I believe it was in M7, it lost. Pero at the end of the day, it is still the apex predator on this Yuzong. And is this the first time na nilaro ni Carl TZ ang Harley na ito sa MPL Philippines? Pare, huling laro pa ata niyan, M2 pa. Oo nga pala. I mean, you gotta give props still to Carl TZ kasi sa puntong ito, ang dami niya ng mga nilaro na jungler. Sumabot pa yata tayo sa punto na nag-Brody jungle siya. And again, that's you know, a chapter na parang may usok na Kailangan mo ng hipa ng may hipa na. Hindi lang hindi lang vintage eh. Yan ang gusto ko! Ito rin history is in the making, ladies and gentlemen. Ito yung isang hero na matagal nang kinakaayawan ng Team Falcons kasi laging work in progress. At tignan natin kung ang WIP dati ay ready to go na ngayon para sa game number 2. Isasara na ba ito ng Team Falcons o papahabain pa ng Team Liquid Philippines? It's going to be an assassin matchup. Kahit pa sabihin na natin di natin in-expect na ito yung mga lalabas na hero. It's Carl TZ kontra kay Kyle. Bro, we're here for it. That's all I'm gonna say. We're seeing some vintage heroes. Kyle na hawak yung Fanny. Yuzhong na hawak na itong si Sanford. And again, another branch towards that Carl TZ hero usage with the Harley picked up. Grabe, ladies and gentlemen, welcome back to 2023. Welcome back. Fanny and Harley. At kung naalala ko ay 2023, ito din yung time na bumalik ang ating mga big crowds sa MPL Philippines after the pandemic era. So truly good times at good times indeed para dito sa game number 2. Lamang na ang Team Falcons ng isa at ngayon naman ay magsasakita na naman ang dalawang teams na ito. At ang maganda dito no ay ibang-iba yung laro na makikita natin. Yeah. Kumbaga, dito sa game na to ay suntukan talaga, hindi pwedeng makruhan lang. Kasi may mga pang-punish na heroes. Like you have the likes of the Harley, you have the likes of the Fanny who can just go in. And then, couple of seconds lang naman yung ihintay nila for their ultimates to go back up. But also, keep in mind that the pressure will not just be around neutral objectives, but also the jungle control. Oo, yung jungle control din talaga kapag assassins ay napaka-importante. Nakakalungkot makita ng assassin na nabubuli ng maaga. Yun yung tipong maiiyak ka na lang para sa Grabe, sinilip nila, men! Sinilip nila yung gold ni Kyle! Sabi nila, guys! Ito na, babalik si Kyle. Tinan mo sa mapa. Waray ko! Oh my God, langgam na lang yung inaabot niya. Wala na yung cake. Langgam na lang. At hindi mo nga pwedeng sabihin na Falcons na nagsaing. Oy! Ang sabi niya, bakit mo kinuha, kuya? Kuya, sabi ni Mama, akin yun eh. Hindi ko kinaya. Oh my gosh, may ganti kagad pero hindi niya nakuha yung kill. So still, stalemate pa rin ang parehas nating teams pero may konting handicap sa kupunan ni Kyle dahil sa kawalan ng purple objective. Energy gap talaga para dito kay Kyle. At aabot naman nata ng level 4 para dito sa pinakauna nating pagong. With all of that happening midnight, ano ba ang pinakamagandang approach para sa upcoming Turtle? If ikaw ang Team Falcons, you just try and find something on the gold lane pero it's not even doable kasi yung Claude, si Teddy ay steady lang, hindi siya nagpapabok sa Harit. And for Team Falcons, they have nothing to do at this moment, honestly. Ginawa na ng Team Liquid Philippines ang kanilang unang hakbang. First major objective taken down by the Cavalry. And ito na yung early game na nakikita natin mula sa Team Liquid. Super Marco, forced to flicker. At magagamit na rin ang real-world manipulation. Saktong kulong ka muna sa sarili mong tore. Face the wall, no? Face the wall ka muna. Face the wall. Shoutout kay Larkin. Shoutout na kay Burrito, by the way. Shoutout na rin sa mga streamer natin sa MPL Philippines. Ayaw talaga magpalaro. Si Kyle TZ. Kyle no TZ na lang pala. It's been a while. Pero ganun ang magiging kaso. Sanford already committed is petrified pero si JP aware ba siya na nakapalibot na yung iba? Yes, he is. 3 minutes in at mukhang hindi pa rin tayo nakakakita ng first blood. Retribution, magagamit dito ni Kyle para i-secure ang kanyang objective pero mukhang
ang nag-retry pala doon ay si Carl TZ. Yeah. Available pa rin ang retry ni Kyle for this purple buff. So makakakuha na kahit paano makakahinga yung jungler dito ng Team Falcons. Again, the story of this game is not just about the neutral objectives. Everything is actually a lord on the side of Team Falcons, specifically yung purple buff. Oh, still 0-0 JP looking for the stun. Nahanap nila si Sanji. Flicker para makatakas ng mabilisan. This is now Kyle being proactive dahil nga meron na siya noong purple objective, pero ganun pa man 3 minutes and 33 seconds in, wala pa naman magkakamatayan. JP mangangalahati ang buhay and still nothing, no deaths whatsoever. At sisilipin na natin ating Infinix in-game equipment. Kyle, mababatuhan ng Deadly Magic. Pero Carl TZ makakatakas din lang ng ganun kasimple. At sa pagsilip natin sa ating in-game equipment, Midnight, sino ba talaga nakakalamang sa larong ito? I would say lumalamang dito yung Team Liquid Philippines kasi kapag nakuha na nila yung mga first set of items, they have this amazing power spike with the damage output from the Harley, meron kang Deadly Magic, tapos meron ka pang neutral objective control with the Yuzong. So honestly, again, yung early game dito ng Tlph is sobrang importante kasi ito yung pantapat mo sana sa mid-game spike ng Team Falcons, and now they have it. Naghahakbang na sila, 4 kontra sa 4. Medyo nahuhuli nga lang itong si Super Marco, pero lalag na ang Glorious Pathway. And then all of a sudden, Flap medyo papalag na rin. Dumating na si Kyle. Will he reach it in time? The answer is no. Dahil si Carl TZ nag-go na makakakuha nitong turtle, and then all of a sudden si Carl TZ ang una makakuha ng first blood. Flap will probably go up next dahil napapaligiran na siya ng cavalry. And then Ogwen with the raging Sandstorm as well. Placing duet na ibabato, and Flap will eventually go down. Sanford yata susunod dahil sumasayaw-sayaw na ito si Super Marco, pero si JP tinutulungan ang iba sa mga miyembro. Siya pa ang kikitil sa buhay ni Marco. Ogwen na yata ang susunod, and Carl TZ will do the same. Pulasan ngayon ng Team Falcons, pero may pagbawi naman silang gagawin. Dahil ang hahatake nila ay walang iba kundi si Teddy Bagsak, ang goal leader ngayon ng Team Liquid Philippines. Hinahanap na ni Kyle, pero si Sanford ay makakakita ng Fanny na wala na atang energy. Makakatakas naman ang Falcons, pero Team Liquid pa rin ang nakalamang at hindi pa tatapos. Si Sanford ang sunod na gusto nilang victimize sa 2v1. Flap, wala ng petrify, pero hindi siya mananakap at itutuloy pa ni Ogwen. Napakatapang ni Sanford, at bakit ka nagagala dyan, sabi ni Ogwen. Flap will probably go down the same way. Napabagsak yan ang ilan sa ating mga roamers, pero ganun din naman si Ogwen. Kyle, mukhang susunod na siya. Gusto niyang kumitil ng buhay, pero masyado na mahaba ang kanyang narating. Haji will probably go down next dahil si Carl TZ will take one down. Same could be said para dito kay Kyle. Gustong balikan si Idol, pero sabi ni Idol, dyan ka muna. At nabuhay pa nga, nakatakas pa si Carl TZ. Buong deck na ata ni Carl TZ ang sinano ni Haji doon. Grabe, kinapos pa ng energy. Kinapos ng damage mula kay Kyle. Ito, Trivia Season 7, pare. Oh my G. M2 nga. After M2, yung huling gamit ng Harley ni Carl TZ, and now it's back in Season 17. 10 seasons later, nandito ka pa din. At kung iisipin mo, men, ang coach pa niya no datay si Coach Daki ng Season 7. And guess what? Sino? Kalaban Sino nila. kaya? What a time. At ngayon, sa ating third turtle, ay mukhang makakalamang Haji. Magamit na kagad ng kanyang ultimate para makatakas sa pagkakataon na yun. Si Sanji ang malalatagan ng damage output, pero si Carl TZ makakuha ng turtle. Si Flap ang kanilang babanatan, tutulungan ng Glorious Pathway, and then yung mga talon kasama ng mga Petrify ang magpapabagsak kay Flap. May bawi si Kyle dun sa may bandang itaas. So again, it's a trade for some objectives, pero may isang buhay na nawala sa kupunan ng Falcons. At pinag-usapan natin kanina, no, dapat early to mid-tempo ay kontrolado ito ng Team Falcons. Pero para bang Team Liquid Philippines ang may hawak ng bola ngayon? Ayun o, ginagawang Lord. Ginagawang Lord yung purple buff ni Kyle. Sanford, lumapag na yung dragon. But nothing's gonna happen just yet. Si Kyle ay huhuli doon sa Deadly Magic. Pero di naman si Teddy! Taking another one down! At ang nababagsak niya ay walang iba kundi yung gumagamit ng mga kable. Putol ang connection. Wow, Teddy on this Claude. Kalkulado niya yung damage na pwede niya magawa, and that was without the golden stuff. Pare, Claude na wala pang golden stuff, pumapasok ng ganun. Ito yung lagi natin pinag-uusapan yung Harley na nag-snowball. Ogwen do! Tol, ang kwento mo pumasok. Buhay pa rin si Ogwen. Nakapagsaman for si Marco. Nandun na naman sa bebandang likuran sina Haji and the rest of the company. Si Kyle ay naghahabol. Sanji na magamit ng RWM. Pulasan ng parehas na teams. Walang casualties para sa dalawa. Pero si Flap, hindi pa tapos. Gusto niya sana bumakbak pa. Pero sabi ni Carl, hoy, ba't mo tinanggal yung TZ mo? Binalik yung TZ. Nilagay sa baraha, pinaskill sa mukha niya.
And that is just Team Liquid Philippines winning another team fight. At lulubong kanilang gold lead, 4.6k gold lead na hawak ng Team Liquid Philippines ngayon. 8 minutes in, ang Falcons ay hindi makahanap ng paraan na makabawi sa Cavalry. Pare, ayaw magpaan-analysis ng dalawang team. Kung kanina nung game number 1, busog-lusog tayo sa explanation. Ito, puro aksyon. Ayaw magpa-breakdown. But, let me just state the facts, okay? Tlph, again, the story of this game is every purple buff is the biggest objective of the game. You shut down the Fanny, we're only fighting into the Harit. And tulad ng pinag-usapan natin kanina, medyo mas mababa yung late game prowess ng Team Falcons ngayon. Kaya naman yung Team Liquid Philippines, aggressive na. Ito na yung typical stampede na madalas natin makita mula sa kanila. Oh, nagra-rush ng Lord at Team Liquid Philippines dito. At mukhang uncontested nang makukuha ito ng Team Liquid. What a trade para sa Liquid. Binigay ang purple ni Kyle. Pero sa kanila, ang Lord. Oh, biggest objective, sabi nila, hindi, Lord pa rin kasi pwede natin gamitin ito para i-push yung tatlong outer towers ng Team Falcons. Kapag nabasag lahat ng outer towers dito ng Team Falcons, only buff si Tlph. Kumbaga buffet siya sa purple buff. And so far, naghahanap pa rin talaga ng pwesto dito ang Team Falcons. Hirap na silang dumepensa. At may Lord pa nga na paparating sa may bandang mid lane. Hawak ni Teddy at ni JP ang bottom lane. At nahihirapan na rin si Ogwen na kunin ang depensa doon. Pero mukhang may nababasa si Tlph. Nakita niya si Sanji. Pero makakalipat pa naman palayo si Kyle. Lumalayo si Kyle. Hinahabol na siya ng idol niya. Tol, asan ka na? Hinahanap kita. And Kyle, makakatakas ba? Ang sagot ay may oras pa para makawala. Pero susunod na laban dahil si Super Marco ay mawawala sa tulong ni Teddy. Siya ang hadlang at balakid ng Falcons para makabawi sa laban na to. At tanging si Flap, si Kyle na lamang ang natitira. Buo na ang kumpiyansa ng Cavalry. They're looking to take us into 3 games. Pero si Kyle, napadaan. Sinusubukan na pigilan ng minion wave and Flap is gonna stay right there. At yun ang kanilang gagawin. Pero meron pang isang extra minion at yung inhibitor is more than enough to be taken down. Pero si Kyle, inuha si Sanji. Binili niya agad, pero hindi niya makikitilang buhay. At dahil doon, eskapo siya. Walang casualty para sa Liquid. Good cut mula dito sa Team Falcons pero hindi pa rin nila mapipigilan ang paglopo ng gold lead ng Team Liquid Philippines. Almost a double-digit lead para sa Liquid. And for Falcons right now, ano na bang natitirang win condition considering na midnight sinabi mo kasi kanina na lamang talaga sa late game ang Team Liquid? Well, first condition, kailangan ni Kyle ng purple buff. That is the biggest objective na kailangan nila i-contest laban sa Tlph. But even with the cut, na-delay man nila yung game, it's short-term wins, but long-term losses for Team Falcons kasi lalo lang tumataba yung Claude ni Teddy. So honestly, it is gonna take a big mistake from Tlph for Team Falcons to at least see some opening. And so far, napakagandang laro para dito kay Tlph. 5-0-4, wala pa rin nakakahuli at hindi dumudugo si Carl dito. Nakikita natin ng ilang beses na muntik na, isang espada na lang, isang kable na lang sana pero nabubuhay pa rin talaga. Team Liquid Philippines already setting up for the second Lord of this game. 30 seconds bago ito lumabas. Ang Team Falcons ay hindi na makalabas sa sarili nilang base. Tanging si Kyle na lamang ang pwedeng trumabaho sa malayo. Walang energy pa rin siya, bulin ni Yuzong. This is it. Dito mamay sa skill. Epas pa rin. Epas lang. Yan ang sinasabi ni Womi kanina na nagagawa nitong si Tlph. 5-0-4 scenario. Pero dahil dito, yung Team Falcons, limitado sila doon sa kanilang backhold, which is their base. Already one inhibitor down para sa kanilang kupunan. And Kyle, meron man siyang retry pero tingnan mo kung sino na yung nakapaligid in that purple objective na hindi hinahayaan na ma-reset ng Liquid. At mukhang hawak pa nga nila yung orange buff doon. Kailangan nata tumuro dito ng Team Falcons. And do you contest if you are Falcons? Parang wala ka na ring choice eh. Walang farm. Gutom na gutom. Si Kyle ngayon, wala siyang kahit anong item. Meron siyang dalawang penetration pero hinahabol siya ng kabayo. And ang masakit dito, napatay man yung maliit na buff on the purple. The next time it spawns, they're not even gonna see it kasi Team Liquid will push in the waves and Team Falcons, they have to stay inside their base. And looking at our Infinix in-game equipment, halos lock item na dito si Tlph at pati na rin ang Claude. Dalawa sa mga pinakamayaman sa side ng Team Liquid Philippines. Literal ay napakasakit na talaga ni Teddy at ni Tlph dito. Isang banat lang ay nakita mong bumakat na sa buhay ni Ogwen.
This is going to be it. Sanford, magkakaroon na naman ng dragon. Nangangalahati naman ang buhay ni Haji. Hindi na yata in-expect! Sanford takes another one down for their team. Pero si Flap, sinusubukan na pigilan niya iba sa mga members. Nandun naman yung Raging Sunstorm. Pero masyado na makate. Ang damage, DQD, and then si Kyle magdidish out ng damage. Mawawala si Ogwen. Buhay pa rin ang Lord. We are going full 3 games dahil bumawi ang Cavalry. And with Team Liquid securing this dominant victory kontra Team Falcons, magpapatuloy ang